Ano ba diri ang lugar? Ay, kung nagani mo nag wakwak na siya. Ay, karon kanto mo tingog. Lahat tinuod. Tay, wala na taan eh. Ater yun. Bala ka, Brad. Lakaw na ko. Brad, uti ko Brad. Dugay mo. Gawasan ko mo. Patay na ito. Dugay kayo magawa si Brad, oy. Unsa man? Uy, may wakwak na. Wak ako mga kauban dito. Dugay kayo mahumaglibang. Patay, libang. Raman dito di ay. Uy, nagunsa mo Dre. Bako pa, tag humagibang. Atay, baka ko mga Brad. Gani. Guys, tara nagdalagan. Kami naman mo. The end na siya, guys. The end. Tapang wala kagay-gay. Walang butapang, walang kagagayan. Ang ambit ng skanding. Kaman. Tay, kung naagali mo ingon. Wakwak na siya. Ito.